Ayan, good morning po mga katoktok. Welcome back po sa akin channel. So nandito po tayo mga katoktok sa Albay Cathedral sa lungsod ng Legazpi. So ngayon mga katoktok, tayo ay maglalakwatsa. Pupunta tayo ng Lokban, Quezon, doon sa Kamay ni Jesus. So ngayon mga katoktok, get ready for our long drive. So ngayon mga katoktok, susubukan natin si TVS King, ang ating toktok, papuntang Kamay ni Jesus sa Lokban, Quezon, as far as Tagaytay. So sana maging safe. Tapos hintayin namin yung isang kasama namin na kaibigan natin na meron ding tuktok, yung Bajaj Maxima. So yun ang makakasabayan natin at kakonvoy mga tuktok. So target natin is slow driving, basta safe. Okay, sana panoorin yung mga tuktok hanggang sa dulo. Jollibee, yun, Tawid Kalsada. So ngayon our first stopover, so time check about 7:17. So kanina umalis kami doon, nakalimutan ko sa mag time check 6 something. Ayan, so ngayon almost 1 hour driving papunta dito sa Pulangi. So ayan mga katok, so breakfast po muna kami. Kayi video mo yan na.
Ako si Kian, kumadon. Ha? Ako si mas makasigil kay JJ. Overlooking. Loy, Loy, Daddy. Loy, Loy. Distance siya
Binaba nyo bang gawin no? Nag-commute pa nga ako. Kina. Siguro ngirisigan kami na mamalo sa Innova. Pinicture na sa Innova. Oh, di nga tanda ko yun. This is a plate number. Ngayon may nakabutang green sunflower flag. Saan may nakamutang green sunflower flag? Maalpog baga windshield. Abing sinuratan mo. Nuratan. Kina. Kaya mo kaya binaba mo na kaya ito? Malay ko na sa tawid kami nung way. Hindi naguta na ngayon nag-commute. Ang kulang mga ganyan. Bakit na ngayon ako? Mali na rin sa palawa. Di ko man alam kung sa... Ay, bago ka magsabi na. Talang uyam sa ating ay. Cellphone ko, tuloy. Nagahang pa ba ganun? Tuloy isi. Napagapara rin. May pindot ba mo na? Ay, ba natin ang cover niya? Hindi ba ko nag-girl? Bye-bye, tas nakabakot. Sugun pa lang kaning. Bye-bye. Para nung dapat pala. Baba. Ay, di, editan mo na lang ganun pa. Hmm? Yan. Okay na yun. Maya naman. Wala naman special na kwan. Kina sa Long Valley. Na ngayon ka nagyan. Ganito kan view naman sa Laguna. Pag nadala sa Laguna kan. Wow! Anong color ka? Pagla. Ilaw. Medyo wahi-umi. Punta doon, di ka papunta dito, alak. Di na kitapit to bali? Ano bali ka na nyo? Ano ka nagkawali? Nang gayon ba ganing Galing. Ibig sabihin din na kita yung nag-isa no bali. lagpas na? Bay, nalawa. Nakungaw man sa... Sa loob. Ano yan? Yan. Ano ba sinabihan na si ate? Ito, magka-video ka man. Forward na lang sa akin. Aray. Kasawa. Yan mo kasusugoon lumat. Kahit sabihan ko Bina, kahit kang mga nagkatulong clips lang na video. Ayan mo, sabi ka na ng video. Kada ka na Kaso video ka na ding tricycle. Tapi di ba dito magdaliwa? Pwede, kung di ka maabutan sa luya no. Kada po. Kamog ka kamog. Private property ba? Ang tawag din no.
Santa Rosa. Nampal. Private property ba? Bawal din yan mga. Bakit ba nag-stop? Bawal din yan. Kaya nag-stop kasi kung nagkakuman ko, din naman kasi ito mga papalikan. Pamanila kaya Batang. Dito ako. Sabi dyan ang aling dali na gusto. Panya yan. Ah, I love blue. Medyo na yan ang sabay ka lang pa. Ay, nalagpad yun si Muli. Adi na net. Oh, tapos ano? Pariyan lang natin paturbina na. Yan so. Ay, mo. Smart ink? Ay, Ha? mamantrap na siya. Walter Mark? Yeah, Walter Mart. Walter.